akin eh. Kunti lang naman. Ilang mga kaya kapag. Gusto nyo ito bawasan ng minute na natin. Ito, bilhin nyo mga ganito klase noodles. Di lang pang pamilya, pang sports pa. Wala ating part. So, yun naman lang. Sana na-enjoy nyo ang aming 5 noodles challenge / review ng mga Korean ramyun. 안녕하세요. Hi! So mga loves, nandito na si Boy Pilas with us. Opa! Luda! So meron kaming mga chopsticks na binili para maging super duper amazing ang challenge na ito. So basically, itong challenge ito mga loves ay may 4 kaming mga ramen dito. We don't know. I'm sure na tatlo sa mga ramen na to is spicy, but we don't know which one is the most spicy ramen. So, ang challenge natin ngayon ay titikman natin sila, i-test natin kung sino yung mga masarap sa kanila, at titikman natin at kaya ba ng aming mga haze palette. Okay, Boy Pilas, what can you say? Oh, by the way mga loves, before anything else, I have a new page on Facebook. Please like my page. Just type in Bubu Chang's World. Yun lang ang ilalagay ko dyan sa gilid ng mga follow me as well sa Instagram at Anelana. At saka sa Twitter at bubu_chang. Thank you. And ikaw? Thank you. Thank you. Boring talaga si Boy Pilas mga loves. So yun, nag-aantay na lang kami sa tubig na kumulo. Hala, i-pour natin dito. Okay? So, andyan na. Nilagyan na namin ng mga fork. Nilagyan na namin siya ng water. Kaya mag-aaway muna kami. Teka, patay ka! Buang ni. Ang so gutom na. Pero ako talaga kung mahal lang pa. Diba? Ayaw yung magsalita mga loves kasi daw nahihirapan ako sa subtitle. Okay na ba to? Pwede na pa. Mga 3 minutes na. Tubi pa. Hindi lang pinashim lang yung pinakalam. Hindi pinakabing halaw. O ano yun? Nagkuha mo ng flavor. Ano may panda? May panda! Ayaw makita. Ayaw. May panda ko ang panda. Ay, ganda. Oh, may tilawan. Ayaw tilawin eh! Hindi ka lang? May tilawan. Ay, bitin. Kaya di ba eh? Lang? Dili? Di ka lang? OMG! Wait lang. Remove the cover. I think it's kinigit sa Tagalog sa tanan ko. Okay mga loves, so may 4 tayo na ramen. So first, ititikman muna natin. Ano na Kimchi. Ayan, sakto na. Ito yung kinulang. Kinulang na ano. Ay! Ay, yung chopstick. Tamang ba? Uy, kita ni! No, masarap. Spicy ba? Hindi masarap spicy. This one, ito. Ito ang Shin Ramyun. So wala na yung water ha, sa end ng water. Tingnan ko kung hindi nakaalam. Angelina. Magwa. Okay. Not that spicy. Mas yung mas masarap to. Itong kimchi. Diba balikan natin yan dito. Not that spicy. Ito na naman. Ito ang Korean clay pot ramen. See? Surprise. Init. Pero ibang try yung level ng hindi lang ako sa spiciness. Meron siyang eating like that naman. Hindi talaga spicy na spicy. Ha? Kaya naman, ang buka udon. I think iba nito spicy siya ang buka udon. Hindi ko na ginamit ang chopstick mo last. Nilulog niya parang goma. So, yun ko napalit ito sa subukudi. I-plug pa. Okay, so hindi siya spicy. Later na yan. So, ito na lang muna. Ubusin na namin ang spicy. Let's gauge. So, spiciness. Yun yun. But yumminess. Ang kimchi. Spiciness. Ito. Shin ramyun. Let's eat. And then natin put namin out water. Hindi pa sa kataw ng palingot ako maayo.
ba ng spicy? Ano yun? Sumram na, no? Okay. Bagal ko nabil. Basta ganito, gusto nga nila na siguro yun. Tumutuloy na yung sipon ko. Ayaw ko lang yun eh. No? Angat! Matang! Teka rin. Matakailong ko. Sama ka akin. Ayaw ba? Naman. Ay, sabay sa mukha ko. Guys, ito lang yung dinner namin. Wala pa ito yung bed ha. Tulus muna. Udot na. Naman. Ano pinagagawa ng mga Korean? Grabe ang... Sa pizza ka lang, hindi mo na maanghang. Ba't yung pinakain mo na anghang na? Grabe. Oo. Paningot ako nito. Ang dami pala naman itong Korean noodles. Hindi ko gaya naman sa akin eh. Kundi lang naman. Ilang mga suket ang sasyon. Gusto nyo sa baon sa mga hindi pa natin. Ito, bilhin nyo mga ganito klase noodles. Di lang pang pamilya, pang sports pa. Lalaki yung konti lang, ilang gagatubos na ito. Dami naman ah, fairness. Makakuha ka ng buy one take one. Pag malapit naman sa kaya. Tumutuloy yung sipon mo. Grabe. Pa. So, ako nalo. I won. Yeah. Sarap. Ano na ni Boyfriend, hindi pa niya inubos. Dahil pa. Besh, sayang bel besh. Busin natin besh. Water niya. Tilim naman. Ano? Yan na. Come back here! Sama-sama dulu. Uy, bilas na! Sabi? Recap. Okay. So, nalo ay... sorry. Ito yung dalawang bet namin. For tastiness. And yumminess, ang kimchi, and ang Ramyun. So, ito yung pinakamaanghang. Ako pa yung umubos ha, pinakamaanghang. So, meaning to say, gamit talaga yung aking salat sa maanghang. I'm so proud. Siya yung nanalo. I'm also proud of myself for eating the second. So, itong dalawa, ito sila, ito yung udon, tempodon, hindi siya maanghang. Ito naman, Korean clay pot Ramyun, hindi siya masyado maanghang, although may spice na ito dalawa yung the best. And nakuha na dahil umubos na aking part. So, yun naman lang, sana na-enjoy nyo ang aming 5 noodles challenge / review ng mga Korean Ramyun. Annyeonghaseyo.